Kung Camarines yung hinahawakan ko. 33 villages, yung mga pabahay ng Gawad Kalinga sa buong Camarines. Tapos, hawak ng mga programa na katulad ng Kusina ng Kalinga, 300 na batang pinapakain araw-araw sa Kasiguran, tapos sa Bato Camarines. Ayan! Magandang araw ulit. Nalimutan ko yung sasabihin ko, bigla akong naramihan sa inyo. No? Ayan, dalawang bagay yung sinusolusyonan ng ginagawa natin ngayon. No? Napaka-konti na ng mga gusto maging leader sa Pilipinas. Kung mapapansin nyo, siguro sa wala rin sa sistema, ang daming reklamo. Tapos pangalawa, pakitingnan po yung mga bata na sa paligid mo. Yan, may bata dyan. May bata ako nakita mga bagong silang palang loob. Hawak-hawak po ni Ma'am Baby Jen kanina. Tapos, nakakatuwa lang kasi meron ganyan. Kung makikita niyo po, sila po ba yung kinabukasan? Tanungin niyo yung sarili niyo. Sila po ba yun? Yan. Future, sila po yun. Actually, ginagawa natin itong PNNP, Philippine Multi-Sectoral Nutrition Program, para sa kanila. Yung mga bansot, baka yan yung sunod na Miss Universe. Di ba? Di ba? Yung mga BFF nyo yan. Best Friends for Life. Ay, BFF. No, ay, ibig sabihin ng BFF? Ano yung D? BFF. Below 5 feet. Kung si BFF ko dyan, pakisabi. Di ba, BFF? Kahit hindi na alam kung ano yung sabihin. BFF. Akala niya ano siya, pinakaibigan din pala below 5 feet. Pero, yung mga batang yan, pinpansin niyo, yung mga batang yan, sila yung pwede maging police, pero may height limit, di ba? Sila yung pwede maging beauty queen, pero hindi yan kapag ka hindi matangkad, kasi balusot. Napansin niyo po? Ayan. Isang kahilingan po para sa bawat isa na pansinin niyo yung mga kabataan kasi sila yung pinabukasan. Yung mga project po sana na magagawa nyo or sub-projects pala na magagawa nyo para sa ngayon is para i-alay po sa mga batang ito. Ayan, pakunti ng pakunti yung mga kabataan sa Pilipinas na gustong mag-leader at pakunti ng mga matatanda na gustong magsilbi. Sinusolusyonan po ng ginagawa natin ngayon. Mahalaga po sa Gawad Kalinga yung magtulungan. Kasi para sa amin, tanong ng tanong yung mga tao, tanong ng tanong yung mga matatanda, ano po sa yung solusyon sa kahirapan? Palagi lang naman namin sinasabi, tulungan. Kasi kung di tayo magtutulungan, palagi, yun yung mangyayari kapag sawa-sawa tayo sa sistema. Pero tanungin natin, huwag sana natin tanungin yung gobyerno, anong itataya mo sa akin? Tanungin mo yung sarili mo, anong tayakos para sa Pilipinas? Ano? Huwag na po sanang maging yung gagawin natin ngayon, isipin na dagdag trabaho na naman, mga papel na naman, mga meeting na naman. Ang isipin nyo na lang po sana, ang dami ng matutulungan nyo pakatapos nito. Lalong-lalo na yung mga bata. Ano po? Ayan, Gawad Kalinga, ang dami ko lang sinabi pero yung pinaka-bitihin ko po talaga dito is maipaalam sa inyo kung ano yung gagawin, kung paano makikipagtulungan din ng Gawad Kalinga sa mga susunod na araw. Nandun po kami sa proseso ng pag-sustain, ng volunteering, tapos pag-sustain ng mga sub-projects na magagawa nyo. And then also, yung mga may iwan nyo na projects, di ba tatlo? May tatlo. Baka papag-usapan natin yung dalawa na hindi nyo magagawa. Igawan ko rin para yung proposal, ipaalam ko din sa national at baka yun yung magawa namin. Okay? Maganda yun, di ba? Ayan, napakalaga ng magpagtutulungan yung mga sinabi ko po kanina. Gawin po natin itong mga bagay-bagay na to para letter M? Ano yung letter M? Pagtulungan. Ano yung BFF? Ayan, maraming salamat po, no? Yan. Pag nakita nyo ako sa barangay nyo, Kuya Pao ulit. Chief Hunger Warrior tapos Community Development Coordinator ng Gawad Kalinga sa buong Camarines. Thank you po.